What's up? It's Megan Mhelai and welcome back dito sa ating channel! I'm going to share with you my updated bath essential or yung ginagamit ko ngayon currently na body soap. So before we start our video guys, please subscribe on my channel if you haven't and click the notification bell down below para ma-notify ka every time na magpo-post ako ng mga bagong videos. And please do follow me on my social media accounts sa Facebook at It's Me Mhelai and on Instagram at It's Me Mhelai 19. So if you want to know more about this video, please keep on watching. So, guys, ayan, kasi a lot of you are asking if ano daw yung updated na body soap na ginagamit ko. So, eto siya. Iba't ibang klase siya, guys, ng mga whitening soap. Nakalagay siya dito kasi nga, chinachop ko, diba? Kilala nyo naman ako, nagchachop talaga ako ng sabon. So, lahat sila chinap ko na para nakalagay na lang dito at gagamitin ko na lang, kukuha na lang ako ng isa-isa. So, actually, 4 na variants to, pero naubos ko na yung isang variant. And meron ako ditong extra mga buo. So, ito na lang yung ipapakita ko sa inyo. So, 4 na klase to guys. Na mga sabon. So, ayan. 4 na klase silang sabon. So, this is the AM Boutique mga whitening soap. So, meron siyang 4 na variant. Which are, ito, yung pink. Yung una kong na-try. Triple whitening soap. Ayan siya. So, ganito yung itsura niya, guys. Ayan. Ito yung pinaka-first na ginamit ko. Kaso, ayun, naubos ko na yung na-chop ko. Pero, ganyan siya. Tapos, so this is triple whitening soap. Skin benefits niya, a combination of Kojic, glutathione, and arbutin that are known for their effective whitening benefits now comes in 1 bar. So, may 3 active ingredients siya, guys, na talagang ginagamit sa mga whitening soaps. Yun nga yung Kojic, glutathione, at arbutin. So, pinagsama-sama sila sa isang bar, which is itong triple whitening. Created by a cold process method to ensure that valuable nutrients are retained. Achieve a fair, flawless, blemish-free, smoother, and younger-looking skin after every bath. So, for face and body siya. And nagamit ko na to. So, nagustuhan ko talaga siya kasi sobrang mild lang ng scent niya and nakaka-moisturize siya ng skin, guys. Hindi siya tulad ng ibang mga whitening na malakas makapagpa-dry ng skin kasi may Kojic. So, this one, nakaka-moisturize siya ng skin and nagustuhan ko talaga siya. So, ito, maganda siya kasi kung naghahanap kayo ng ingredients ng tulad ng Kojic, glutathione, at arbutin sa iisang sabon. So, i-recommend ko sa inyo to. Kasi yung 3 active ingredients niya ay very good talaga sa mga whitening products na ginagamit natin. Yun yung 3 main ingredients niya. So, next, whitening soap that I'm currently using, ay ito. Isa rin to sa mga nagustuhan ko, guys. Kasi this is the AM Boutique Glass Skin Soap. So, ayan. Ganyan yung itsura niya. So, ganyan naman siya. Parang plain na pink. Alam niyo naman, ngayon, nowadays, sobrang trend yung glass skin, diba? Mga glass skin effect sa skin. So, that's why, sobrang nagka-interest talaga ako sa kanya. And ganito yung itsura niya. Meron pa ako ditong chopped. So, papakita ko sa inyo. So, ganito yung itsura niya. Plain na pink lang siya. So, ganyan. And sobrang mild lang din ang scent niya tulad doon sa triple whitening. And ito naman, yung mga skin benefits niya, guys. It is a combination of arbutin. May arbutin din siya. And rose hips. One of our products that minimizes acne and pimples even for sensitive skin. So, for face and body din siya. So, nakaka-minimize siya ng acne and pimples. Hindi yan lang nabibigyan ng glass skin effect yung skin natin, pero natutulungan niya rin ma-minimize yung mga acne, yung mga pimples natin para maging even out yung skin tone. So, next whitening soap that I'm currently using is this AM Boutique Bleaching Soap. So, ayan, bleaching soap naman siya, guys. Isa rin sa mga magagandang pampaputi ay yung mga pagbi-bleach, 'di ba?
So, maganda rin sa sabon kapag bleaching siya. Kasi maganda rin, effective rin na pampaputi yung pag-bleach ng katawan, guys. So, syempre, yung mga routine ng pag-bleach, sobrang matrabaho at matagal talaga. So, kaya good thing na rin yung may mga sabon na ganito na nakakatulong makapagpa-bleach ng skin. So, yung mga skin benefits niya naman, guys, it helps lighten skin pigmentation. So, scars, natutulungan niya rin mag-lighten up. Freckles, age spots, dark spots, melasma, acne or pimples, and other skin problems. So, more on siya sa mga skin problems tulad ng mga dark pigmentation sa face or sa skin, sa face or sa body, yung mga acne or pimple marks, yung mga melasma or yung mga pekas-pekas. Kasi nga, bleaching siya. So, medyo strong siya kasi bleaching siya. Kaya, tina-target niya talaga yung mga skin problems natin, guys. Kaya din nagustuhan ko siya. At ito, guys, may peeling effect siya. So, nakakatulong siya mag-micro-peel para, yun nga, matanggal yung mga skin problems natin, yung mga uneven skin tone natin. Nakakatulong siya magpa-peel ng very light, micro-peeling. So, may ganong effect siya kapag ginamit nyo siya. And yung color niya, ganyan siya. Parang mix ng orange and white. Ito siya, guys, oh. So, dito sa mga chop. So, ganyan yung kulay niya. Ganyan yung kulay niya, guys. Mix siya ng white and orange. And, mabango rin yung amoy niya. So, last whitening soap that I'm currently using is this Kojic Honey Oatmeal Soap. Ganyan yung itsura niya, ah. So, ganyan siya, guys. And, yung mga skin benefits niya naman, whitening, pimple remover, skin lightening, anti-aging, smoother, bloomer, makes the skin healthier for face and body. Siya naman, may Kojic siya, pero ang kasama niyang active ingredients ay honey and oatmeal. So, natutulungan niya makapagpa-whiten, makapagpatanggal ng mga pimples or acne, and nakakapagpa-lighten siya ng skin, guys. So, dahil may oatmeal and honey, nakakapagpatulong din siya para sa ating anti-aging. Also, nabibigyan niya tayo ng smoother skin and bloomer skin because of honey and oatmeal kasi it's very good sa skin din. Kaya bibigyan niya ng healthier effect yung ating skin. And guys, these are my currently favorite na mga body soaps. Nauna ko naubos yung triple whitening and ayan, ginagamit ko silang lahat ngayon. And sobrang nagustuhan ko sila kasi kahit na mga whitening sila, hindi sila nakaka-dried out ng skin kahit may koji sila. Kasi usually kapag mga koji-koji, di ba? Sobrang nakaka-dried out talaga ng skin, guys. Ito, hindi sila nakaka-dried out ng skin. And sobrang gusto ko sila kasi hindi rin sila strong sa skin. Kahit na binababad ko sila for 3 to 5 minutes, walang stinging feeling, walang hapde factor, or hindi namumula yung skin ko right after ko siyang ibabad sa katawan ko. It's very light and this one, parang 135 grams yata each bar soaps. So, these bar soaps are retails for 75 pesos only. Sobrang good deal na nun and very affordable. So, it's available on Shopee. Ilalagay ko sa description box yung links kung saan kayo pwedeng umorder neto. Pwedeng sa Shopee or sa FB account. I highly recommend this whitening soap sa inyo, guys. So, you must try this whitening soap. Guys, for those of you pala na nagtatanong if nagbebenta ako ng CLEARBOMB. So, hindi po talaga ako nagbebenta ng CLEARBOMB. Pero dahil ang dami nang nagtatanong sa inyo kung saan pwedeng bumili. So, nag-resell ako. Meron ako ditong available on hand. So, eto. If you're interested, you can PM me directly sa aking personal FB account. Ilalagay ko yung link sa description box. Or if you want to check out na, you can also check this out sa aking Shopee account. Yung link din nasa description box. And super nice na ito. Magpa-final update ako siguro next week. And this one retails for 300 pesos, guys. Then, last that I have here na pwede nyo yung i-purchase. Ito yung bagong ABYSKIN Rejuvenating Set. So, ganyan yung itsura niya, guys. Ito, hindi ko pa siya natatry, pero syempre kasi kakagaling ko lang sa CLEARBOMB. Pero itatry ko siya, guys, soon na napagpahinga ko na yung aking face. So, ganyan yung itsura niya. Wait. Ang hirap magbukas kapag naka-fake nails. So, ganyan yung itsura niya, guys. Isang set din siya. So, this is perfect for those who are having a acne breakout. Kasi,
ang CEO niya to ay si Miss Abby Tolentino. So, she's experiencing acne breakouts also because of her PCOS, diba? Na-share niya yun sa mga vlogs niya. That's why parang nag-come up siya ng isang rejuvenating set na nakafocus sa mga iba't ibang klase ng acne breakout or ng pimples and also whiteheads, blackheads, mga ganun. So, this one daw is perfect for acne breakouts, mga ganyan, or any kind of pimples. This is also available on my personal FB account and on my Shopee account. And this one retails, mas mura siya, 280 pesos lang siya, guys. And 4 sets na rin siya. May sabon, may toner, may sunblock, and may night cream. So, yun. So, ilalagay ko sa description box, guys, yung mga links kung saan kayo pwedeng bumili and umorder ng mga whitening soaps na to. So, there you have it, guys. That's all for today's video. I hope you like this video, and please like this video and share nyo na rin sa mga friends nyo. That's all for today's video. See you on my next one. Bye! Thank you for watching! And I will fall in love.